Timer ready. Ceremony number 28, 2, 3. Number combination para sa ating second row, ang parang pa ay 38, 28, isa, 4. Congratulations po sa lahat ng nalaman. Munisipyo of Fernandez, Estado PCSO, hindi murong sa pagtulong. Maraming salamat. Official result for 5 p.m. today are numbers 38 and 28. Numbers 38 and 28 in exact order.